Isang linggo na lang, Clickers, bakasyon na naman, spring vacation na naman. Yun nga lang, ang spring vacation kasi ang pinakamaikling vacation dito sa Japan. So it will only last for a couple of weeks, 2 weeks lang. Pero okay lang, at least meron, di ba? Nakaka-excite na rin. Kalalabas ko lang ng school, Clickers, at kaninang umaga, in-approach ako ng head teacher dyan sa school at saka ni vice principal. Sinabi sa akin na meron na talaga akong bagong schedule para next year, and they feel sad about it. Likewise, I feel the same. Kasi 1 year ko pa lang kasi sa school na yan eh. Tapos ililipat na nila ako, pero wala magagawa, di ba? Sabi nga sa Japanese, shogunai. It is what it is. So, wala ka na magagawa, yun na yun. Kaya you have to face it. Pero okay lang. So yun lang ang news ngayon sa araw na to, Clickers, no? So ginagawa kong habit na everyday kung ano yung biggest news or biggest event na nangyari for a day, i-share ko sa inyo. Gagawa ko ng vlog. Alright? Para ma-preserve yung memories natin, di ba, Clickers? Oh, bukas punta tayo ng ng nursery school. Last day ko na dun sa nursery school for this school year. Actually, di ba, apat yung nursery schools ko, Clickers. Each one of them, re-render na lang ako ng one day, one meeting sa kanila. Then, tapos na. Next school year ulit. Ako pa rin ang teacher nila. Enjoy sa nursery school eh. Tsaka free yung lunch. Yung lunch natin ngayon dito sa nursery school. Meron tayong broccoli salad, meron tayo ditong gratin. Sarap nito. Grabe. Napakasarap. Yan. Baked. Tapos meron tayo ditong 2 pieces of bread. Wala silang rice ngayon, pero okay lang. And then it comes with the dessert. And itong napakasarap na soup nila. Very healthy.